Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ang mga aso ay hindi lamang pinalaki para maging kasama sa bahay. Sila rin ay mabisang proteksyon sa ating kalaban. Anumang lahi ng aso ay maaaring gawing guard dog. Pero may ibang lahi rin naman ng aso na mas nagagawa ito dahil sa taglay na liksi, lakas at katalinuhan. Ang mga militar at pulis ay may canine sa kanilang miyembro upang maging tagapagtanggol ng publiko. Siyempre, hindi lang German Shepherd at Malinois ang kabilang sa pinag-uusapang police dogs. What? Meron pa kasing ibang lahi ng aso na nagpapamalas ng kakaibang lakas at liksi na bagay maihanay sa magigiting nating pulis at sundalo. Oh, wow! Kaya kung ready ka nang makilala ang cute but deadly canine units, tara na at umpisahan na natin. Number 10, Bouvier de Flanders. Ang breed ng aso na to ay kilala sa pagkakaroon ng matatag na samahan sa kanilang mga amo. Ito rin ay nagiging mabangis pagdating sa pagprotekta, kaya sumikat ang aso na to bilang guard dog. May kasabihan nga na kahit ang pinakamaamong aso ay nagiging mapanganib pagdating sa pagtatanggol. Kaya naman sila ay nababagay bilang police dogs dahil kahit pa ang kanilang sariling buhay ay kaya nilang ibuwis. Yan ay para lamang mailayo sa panganib ang kanilang police partner. Number 9, Beagle. Ang mga cute at maliliit na mga beagle ay parte rin ng canine program. Maniwala ka man o hindi, ito ay isa sa pinakamatalinong asong pulis dahil sa kanilang mahusay na pang-amoy. Maaring sila ay maliliit, ngunit kayang-kaya nilang mahanap ang anumang mga bagay na kailangan mong makita gamit ang kanilang ilong. Tulad na lamang ng bomba, droga at mga tao, kahit pa ang mga ito ay nakatago sa kasuluk-sulukan. Ang kanilang maliit na pangangatawan ang ginagamit nila para mabilis lang mahanap ang kanilang pakay. Dahil sa kanilang talento, madalas silang ginagamit ng mga pulis bilang inspector sa airport, shopping malls at iba pang pampublikong lugar. Number 8, Labrador Retriever. Ang breed ng aso na to ay kilala sa kanilang matalas na pang-amoy at malakas na instinct kung may mali sa paligid. Ito rin na isa sa mahahalagang aso sa mundo ng mga militar at pulis. Ang mga Labrador Retriever ay madalas gamitin sa mga search and rescue operation dahil sa husay nilang makapick up ng task and command. Dahil sa kanilang angking talino, nagagawa nila ng maayos ang mga gawain na hindi inuutusan ng kanilang partner. Alam rin nila kung kailan sila kikilos at kung paano kumilos sa iba't ibang sitwasyon. Dahil sa tulungan ng militar at Labrador Retriever, ilang tao na ang kanilang natulungan at nailigtas sa kapahamakan. Kaya good job sa inyo! Number 7, Dutch Shepherd. Dahil sa kanilang likas na kakayang manghuli ng mga tao, ang Dutch Shepherd ang perpektong aso para sa mga pulis at militar. Ito ay may kahangahangang kasanayan upang masubaybayan ang mga kriminal at hanapin ang mga nakatagong bomba. Sobrang bilis ng mga aso na to, kaya imposibleng matakasan mo sila sa takbuhan. Kahit pa magawa mong makalayo sa kanila, ang Dutch Shepherd ay mabilis na gagawa ng paraan para agad kanilang mahuli. Dahil na rin sa katalinuhan at pagkukusa nito, kahit ano pang gawin mo ay paniguradong mahanap ka nila. Mabisa rin sila para sa search and rescue operation. Number 6, Bloodhound. Tulad ng mga beagles, ang mga bloodhounds ay magaling umamoy. Ito ang lahi ng aso na may pinakamalakas na sense of smell o pang-amoy. Smell. Smell. Ready? Dahil dyan, sila ang ginagamit ng mga pulis sa mga search and rescue operation sa tuwing may nawawalang tao. Kung may kriminal na makatakas sa kulungan, kaya pa rin itong sundan ang amoy ng tao kahit ilang milya na ang layo nito. Ito ang dahilan kung bakit mainit ang ulo ng mga kriminal sa aso na to. Isa rin ito sa dahilan kung bakit may mga nag-aalaga din ng mga bloodhound sa kanilang bahay. Likas na kasi sa mga to ang magprotekta. Hindi ka rin mabibigo kung gugustuhin mo mag-alaga nito bilang responsable at protektor ng inyong bahay. Number 5, Boxer.
Pagdating sa panghahabol ng mga kriminal at pagpigil sa kanila, ang boxer dog ang talaga namang bagay sa ganitong trabaho. Sa sobra nitong tapang, kaya nilang pabagsakin ang sino man kahit gaano pa ito kalaki. Kaya naman madalas alagaan ito sa mga canine units bilang attack dogs. Para itong pitbull kung lumaban. Dahil dyan, ang mga kriminal ay nangingilabot kung ito ang kanilang makakaharap. Mas mabuti pa ang sumuko na lang sa pulis, at least may pagkakataon ka pang mabuhay. Number 4, Doberman Pinscher. Ito ang pang-apat sa pinakagustong aso ng mga pulis at militar. Ang kanilang lakas, liksi at talino ay nagagamit sa larangan ng pagbabantay at panglaban sa may masamang loob. Alam mo ba kung gaano kahusay ang mga aso na to? Kahit pa sila ay agresibong military dog, iniisip muna nila ang utos ng kanilang partner na pulis bago umatake. Ito rin ay magaling sa rescue operations at hanapin ang nakatagong bomba. Kayang-kaya rin nilang suriin ng mabuti ang sitwasyon at sanhin ang magiging epekto ng kanilang gagawin. Kaya naman ang asong ito ay nararapat sa iba't ibang misyon. Number 3, Rottweiler. Sa itsura at tindig pa lang ng mga aso na to, mukhang wala silang sasantuhin. Ito ang paborito kong aso sa ating list at maski ang mga pulis, ito ang gustong alagaan. Kilala ito sa kanilang seryoso at mapagmatsyag na mukha. Sa isang tingin lang ay malalaman mo agad na binabantayan nila ang bawat galaw mo. Ito rin ang dahilan kung kaya naman nababagay rin sila sa iba't ibang misyon. Sa galing nilang promotekta, walang nagkakamaling saktan o kantiin man lang ang kanilang police partner. Ang mga Rottweiler ay isa rin sa pinakatapat na aso. Kung makaramdam sila ng panganib mula sa kaaway, kaagad nitong puprotektahan ang kanyang partner. Handa rin nilang itaya ang kanilang buhay nang walang pagdadalawang isip. Number 2, Belgian Malinois. Ang astig na aso na to ay malapit na kalahi ng mga German Shepherd. Tulad nila, ito rin ay maliksi, matalino at may kakayahan sa pagsasanay. Ang asong ito ay kahanga-hanga pagdating sa battlefield dahil sa kanilang bilis at liksi. Magagaling rin ito sa paghahabol tuwing may operasyon. Bukod ba dyan, ito ay mabisa bilang therapy dog para sa mga war veterans at mga sundalo na galing sa gera. Napatunayan din na ang Belgian Malinois ay mahusay magpakalma ng kanilang police partner pagkatapos ng traumatic experience. Sinasabi rin ng mga psychologist na ang mga sundalo na may alaga nito bilang military dog ay mabilis na nakaka-recover sa matinding trauma. Ito ang dahilan kung bakit ang Belgian Malinois ay mahalagang parte ng canine unit sa buong mundo. Number 1 sa ating list ay ang German Shepherd. Ayon sa survey na ginawa sa buong hanay ng kapulisan sa buong mundo, ang German Shepherd ang nanguna sa pinakamahusay na breed ng police dog dahil sa kanilang katapatan, pangunguna at kakayahan sa pagsasanay. Ang mga asong ito ay madaling sanayin para sa search and rescue operation, sa mga raids at paghabol sa mga kriminal. Kung ang kanilang partner ay nasa panganib, kaagad nila itong inililigtas. Ipaglalaban ka nga ng aso na to kahit buhay pa nila ang kapalit. Dahil dyan, ang German Shepherd ang isa sa pinaka-nirirespetong aso sa mundo ng military dog dahil sa kanilang husay na kayang ipamalas kasama ng matitinik na sundalo at kapulisan. Ikaw, alin sa mga aso na aking naitampok ang wish mong maalagaan? Let me know in the comment section. At ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Kurt Winslet Rodriguez, Maria Teresa Morato, John Franz Jeronimo, Elesha Morales, Romulo Requilio, Rayhana Ponteras, JPTV, Eddie May Trasga, at Ayoba Yamashiro. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel.
don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!